Yo, Trip lang, trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip lang. Trip lang. Halika na darang madali ng talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka padali na pare magliliwanag na kung di ka sasabay maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawin pang dalawa. Dahil isa lang ito, ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Hindi ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Pinipad sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi ang sarap maging single. Ano yung maler mo po? Tenyo ako. Oh,